to explore, learn, and improve. Another Sensei episode, and we will feature a choir master from Good Shepherd Parish, Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Join us as we learn the story and journey of Mr. Melvin Tolentino. Here in Sensei, their skills and talents. I'm Melvin Tolentino and I'm a choir master here in Good Shepherd Parish, Pandacaqui, Mexico, Pampanga. Also, I'm currently working as a administrative aide 1 at Municipality of Mexico. And sometimes I'm businessman. I have a small printing business. And sometimes I like teaching a keyboard or piano lesson, especially to the children. Ano ba yung ginagawa niyo po work po sa Municipality of Mexico? Usually, my work as administrative aide 1 is encoding and assisting in vaccination rollout, especially in pandemic, COVID-19 vaccine, assisting patient in checkup. Pero more on encoding, like vaccination certificate, like that. Napasok ako dito sa tatrabaho sa munisipyo. Napasok ako dito dahil sa pagiging choir master ko. Meron kasi sa mga choir member ko, nag-work sa munisipyo. They need talaga ng encoder sa munisipyo and then refer niya ako. So, dahil sa pandemic yun. So, dahil sa kanya, sa choir mates ko, kaya nakapasok ako sa trabaho. Gusto naman po yung experience nyo. Nagsasabay po yung schedule niyo ng work, yung pagsaserve niyo po sa simbahan. Usually, yung office hour lang tayo, 8 to 5. So, Monday to Friday yung work. So, yung Saturday, Sunday, binibigay ko sa pagsaserve ko sa simbahan. Kasi wala naman din work. So, wala din naman akong ganong gagawin sa bahay. So, parang weekly routine ko na, every Saturday, Sunday, nasa choir moment tayo. So, Monday to Friday, nasa work settings naman tayo. 8 to 5 p.m. Pero after work, around 6 p.m., mga rehearsal na ng choirs. Yan. So, medyo open schedule pa siya kasi 8 to 5 siya. Hindi siya malaking hindrance sa isa't isa. Like yung trabaho, sa pagtutugtog, hindi siya ganun ka malaking hindrance sa kanilang dalawa. Paano po ba kayo nag-umpisa as a choir master? Nag-umpisang choir master. Kasi nung maliit pa ako noon, naging member ako ng Knights of the Blessed Sacrament. So, I'm 6 years old. Nag-serve na ako sa simbahan. Nagsimula ako sa bilang Knights KBS. Mga 4th year high school, yung kabatchmate ko noon, kaklase ko siya, tumutugtog siya ng piano. Pero hindi niya talaga, parang basic keyboard lang siya. So, nakita ko siyang tumutugtog. Nagtanong ako sa kanya, paano yan? Paano gawin yun? Parang interesado ako, ganun. Then, tinuro niya sa akin. Yung isang kanta lang yun yung Right Here Waiting For You pa ata. So, yun, yung intro nga lang yung naturo niya sa akin. No? Tapos, sabi ko, parang gusto kong matuto. Ganun. Nung elementary kasi ako, sumali ako sa marching band. Grade 4 ata ako nung sumali ako. So, may basic para music theory doon sa band. So, in-apply ko yon yung napag-aralan ko doon sa pagkasasali ko ng band. Siguro ganito. Nag-aaral pa nga ako noon yung kopya ko puno ng sulat Like yung do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ganyan. Mura-mura. So, yun, nagtanong-tanong hanggang sa dumami yung experience ko. Dito kasi sa simbahan namin, 5 yung choir. Yung isang choir, matanda na yung gitarista nila. Parang kailangan na nila ng backup, ganun. Sinalo ko sila. So, yun yung Coro ng Cristo ngayon. Sila yung unang hinawakan ko ng choir. Pero dati, bago ko hinawakan, tumutugtog na ako. Kaso may kasama ako noon sa isang group. Naging choir member din ako ng The Shepherd's Flock Choir noon, bago ko tumawak ng isang choir. So, yun, may kasama ako noon. Nagpapaalalay pa ako gitara, tapos ako keyboard. Parang hindi pa kaya mag-isa. And then, yung isang group, nangangailangan na sila ng backup na tutugtog kasi may yung nagigitara, matandaan. Doon nagsimula na lahat yung journey ko bilang choir master doon sa Coro ng Cristo. Suddenly, ako na mag-isang tumutugtog na kaya ko na.
Then parang nag-explore na ako, parang sabi ko parang ayoko matigil hanggang dito lang na kasi parang gusto ko pang lumawak yung kaalaman ko yon. So experience through social media, nung uso na yung Facebook, yan nakilala ko sina Sir Jericho, sina Sir Nilo, yan. Sila yung malaking bahagi ng ano, buhay ko sa pagtutugtog. Malaking contribution nila sa akin. Nag-outreach kami ni Sir Jericho sa may Porac, dun sa may Villa Maria. Dun. So yun, tanong-tanong, medyo kinakapalan ng konti yung mukha. Sir Jack, paano yung ganito? Paano yung ganyan? Yun. Tapos hanggang ngayon, nakakapag-arrange na ng konting pyesa, ganyan. Si Sir Dan Manaloto, sasandan niya ako ng pyesa. Sir, pwedeng pasuyuan. Sige sir, ako gawan kinagyo ko. So yun, hanggang dumami na yung mga friends sa field ng music, yung sa iba't ibang church, chapel, in-invite na. And pinakamalaking event na nahawakan ko sa pagiging choir master ko, yung 2018, yung Christ the King. Full Vicariate of St. John the Beloved, buong choir nila. So ako nag-lead dun sa Christ the King celebration. So yun yung first occasion na hinawakan ko. Then sa mga coronation ng VDLR, yan. Sumasama din ako kumakanta doon. Noong 2015, yan. First ko, 2015. Then yearly na sumasali na ako doon sa kanila. Then nag-pandemic nga lang. Yun. Tapos nung nag-pandemic, medyo tumigil na ng konti yung, naglaylo ng konti sa music. Nung pandemic, syempre, walang mass. So online mass lang tayo. Medyo na-stuck yung sa pagtugtog. So ginawa ko, nayaya ko ni na Sir Jericho noon nag-live stream. Yun, doon namin binuhos yung talent namin sa music. Yun, tapos na-build na yung sa music ko. Medyo konting nakikilala mga chapel. More on nag-outreach ako sa mga especially parang gusto kong umuwi doon sa amin dati. Kasi before, taga Bacolor kami, pero dito na ako isinilang. Pero pumutok yung Mount Pinatubo, taga doon, bago pumutok, taga doon kami. Then meron akong last year, meron akong isang choir doon, chapel siya. As in, pinoform pa lang yung chapel. Wala talagang ganong bahay, gano'n. Pero may chapel na siya, nabibuild na siya ng chapel. Doon ako tumugtog. During every first Saturday of the month, tumutugtog ako doon. Parang barangay namin siya dati. So, gano'n, parang willing akong mag-outreach sa mga malalayo, yung mga, yung parang hindi naaabutan ng music, gano'n. Do you want to watch more Limang Siglo and Sensei videos? Visit our social media accounts and don't forget to like, follow, share, and subscribe. You're still watching Sensei Season 3, Their Skills and Talents. Aside po sa pag-play po ng piano, meron din po ba kayo alam na other instrument na kaya i-play? Uso nung high school nun yung gitara eh. Papasok kapag magdadala ka ng gitara, parang astig. Yun, nakakatugtog ako ng gitara. Gitara, basic nga lang, pero nagagamit ko naman siya sa pag-serve ko sa church. Meron kasi kami dito ginagawang Station of the Cross every purok, yung per district. So, hindi ko madadala to sa daan. So habang naglalakad kami, nagkakanta, yun, tumutugtog ako ng gitara. Kahit basic nga lang at least, na ko naman. And then may violin ako sa bahay, kaso hindi ko gano'n nagagamit. Trumpet yan, kasi nung marching band, nung sumali ako ng marching band, trumpet yung instrument ko. Tapos flute na lang, basic lang din. Kasi may mga kasama akong tumutugtog dito, nag-violin sila, na iba nagpo-flute. Yan. So minsan pag nagpa-practice kami, pinapakilaman ko. Nakapag-play po kayo ng iba't ibang klaseng instruments from what kind of experience po? Masasabi niyo po ba na you are called to be a musician? Para sa akin, parang hindi pa. Marami pang kulang sa akin, lalo na wala kami formal schooling sa about music, walang formal schooling. Pero isa sa mga pangarap ko yan na makakaroon ng schooling, formal schooling sa music. Yun, so parang hindi ko totally masasabi musician talaga, pero meron pang kulang talaga sa akin. Yun. How does it feel na ngayon po nakakatugtog na po kayo kasama yung mga ibang musicians like sila Sir Jericho, sila Sir Nilo, sila Sir Dan? Parang naging blessing sa akin yun eh, kasi una,
hindi ko nakita yung sarili ko na tumutugtog ako dito. So parang wala sa ano ko yun, bigla na lang. So pagkasama ko sila, parang sa feeling ko ako yung novice, ganun yung parang syempre alam naman natin sila, mga veterans na sila na musician, ganun. So parang blessing sa akin yun na nakakasama ko sila, nakikita ko yung sarili ko na kabilang na parang hindi ko masasabi na kabilang ako sa kanila. So yun, parang thanks God na nakilala ko sila, dumawak yung nalalaman ko. Dati pa kay Sir Jericho, natutulog pa ako sa kanila noon eh. Nag-i-stay ako sa Apalit. So, hindi naman niya ako tuturuan. Sige, tugtog ka lang dyan. Ganun lang. Kaya naghihingi ng pyesa kay Sir Jake. Kaya sina Sir Erwin Limpin din, nakakasama ko din sila. Pero syempre alam naman natin yung mga veterans na yun. Mahirap po bang maging choir master or pianist or organist? Para sa akin, mahirap lang siya dahil sa oras eh. Pero kung siguro madali lang, kung mabilis lang sana, hindi siya ganun kahirap. Marami lang talagang piniprepare. Like, pagka-practice ka, hindi naman pwedeng pag-upo mo, doon mo na lang tutugtugan. So, last rehearsal nyo, kakantahin nyo na. Sunday pa lang, iniisip mo na yung susunod na kakantahin nyo for next Sunday. Maraming preparation, so hindi siya ganun kadali-dali na tara kanta tayo, ganun. Tugtog ako, hindi pwede siya ganun na. Hindi ka mukha ng non-liturgical music. So anytime pwede mo siya. Ito, yung liturgical music kasi talagang pinaghahandaan. Kaya bilang choir master, marami talagang sinasadya. Like, tsaka medyo dapat mahaba yung pasensya. Yan, pasensya, oras, yan. Yun lang naman yung nakikita kong ano sa pagiging choir master. Pero sa akin kasi hindi ko siya ganun nararamdaman na mahirap. So parang ina-enjoy ko lang siya para hindi siya maging mahirap sa akin. Ano niyo po na-handle or na-manage yung time niyo? For example po, minsan may mga choirs na hindi po available din sa practice time. Tapos minsan po parang late or delayed po yung mag-start kasi nag-aantay. Na-manage mo po. Ginagawa ko, lalo na ginagawa ko every simbang gabi. Siyempre, simbang gabi, 9 days yun. So marami akong tinutugtugan na chapel. So paglabas ng schedule namin sa music ministry, sa choir, gagawin ko na rin yung schedule ko, yung mga practice, yung isang group, ganito yung sa inyo, group, ganito. So naka-fix na yon. Parang konting adjustment lang sa amin, tsaka sa kanila. Siyempre, para mag-meet yung oras namin. Pag regular Sunday naman, Monday, tahimik yung chat ko. By Tuesday, mag-i-start na yan. Kailan tayo magpa-practice? Ayan, para ma-announce sa GC. Ganun. Meron naman akong isang choir na na-fix yung practice nila. Every Tuesday and Saturday. Sa oras naman, alam naman natin na medyo sa oras, may ba konting delay yun. Ginagawa ko na lang para hindi ko ganong isipin yung na-late na oras. Parang banding na lang din namin. Habang naghihintay, yung wala pa, banding, yung iba na may dalang pagkain, kakain. Parang marites time. Yun, marites time nila yun, yung late. And then pag nag-start naman ng practice, tuloy-tuloy na. Usually, mag-practice ako ng choir nasa 2 hours. Maximum na yung 2.5. Ganun. Minsan, pag event, 3 hours. Ganyan. Pero pag ordinary Sunday lang, matagal na yung 2 hours sa practice na namin. Sa atin po importante na we choose to serve the church. Kayo po, ano po yung nagiging reason or bakit sa tingin niyo po importante na mag-serve po tayo sa simbahan? Parang nakasanayan ko na siya. So, since alos 80% ng buhay ko, 6 years old ako, nasa simbahan na ako until now. Parang every Sunday, namimiss ko yung sarili ko kung wala ako simbahan, nasaan ako ngayon? Wala ako dito kung wala yung simbahan. So, pinapalakas na lalo yung faith ko. So, every Sunday Mass, yun. So, parang naging habit na siya. So, parang namimiss ko siya, ganun. Pag Sunday, wala akong tugtog, tahimik lang sa bahay, ganun. Sisimba lang, tapos uwi na, ganun. Naging regular routine ko na yung pagtugtog at malaking impluwensya sa akin yung simbahan. Naisip ko nga, kung hindi ako tumutugtog sa simbahan, ano ako ngayon? Pumapasok sa isip ko yun na nasa abroad ba ako? Ano na ba ang naging sitwasyon ko? Parang naging maganda yung daan ko dahil sa pagsasabi ko sa simbahan. Parang hindi gano'n nalilihis yung landas. Paano nyo naman po na-influensyahan yung mga choir members to do the same na
patuloy lang na mag-serve sa simbahan and to strengthen their faith, serving the church. Yung mga choir ko kasi, ma'am, ano na sila, meron medyo senior na, yun, mga senior na sila. Hindi sila mahirap na i-encourage sa kanila. Tapos, more on, binibigyan ko sila ng banding talaga. Para hindi sila mainip na darating na sila dyan, uupo, para nag-aral sila ulit. Iniiwasan ko yun na pagdating nila parang antukin na sila, lalo na gabi namin nagpa-practice. Kaya para medyo ma-encourage silang pumupunta every practice, syempre, volunteer sila. Parang kung ordinaryong tao ka lang, yung oras mo na yon, di ba? Parang hindi mo siya kayang i-share. Hindi naman sa parang ganun lang. Sila, ini-encourage ko para excited silang magkita-kita kami ulit. Na, ay magkanta kami pala, makanta. Itong excited sila makita kami, makapag-banding, makipag-marites. Excited lagi. During rehearsal namin, yung sense of humor laging dapat nandyan para hindi sila antokin, mamimiss nila. Parang hindi siya school type na rehearsal. Kaya yon, so kahit matatanda na sila, makikita mo maglalakad, gabi na, 9, papapunta lang sa simbahan, nagpa-practice. Yung iba nagdadala pa ng pagkain. Do you want to watch more Limang Siglo and Sensei videos? Visit our social media accounts and don't forget to like, follow, share, and subscribe. You're still watching Sensei Season 3, Their Skills and Talents. Nabanggit niyo po kanina, di ba, parang medyo nag-live po kayo during the pandemic. Kumusta po kayo dito sa simbahan? Ano po yung naging set-up niyo po sa simbahan? During the pandemic, nag-set up kami ng, I think, March nag-umpisa yung lockdown. Tapos, magkasa-Sunday nun Nag-set up kami ng live streaming dito. Kahit pandemic, every Sunday, nasa church ako. Sa live streaming naman, sa media. Napag-aralan namin na pwede naman pala na pwedeng magkanta kahit nasa live streaming lang. Kaso, isang organista lang or instrumentalist plus isang singer. Kahit pandemic, nagkaroon kami ng schedule dito. Kaso, tigi-isa lang talaga. Pag walang schedule sa media, importante nun yung media Pinaka-importante yung parish media kasi yung mga tao talaga sa media naka-focus. Kaya yun, inayos namin, nag-sound tech ako sa media group. Kumusta naman po yung mga choir members niyo po during the pandemic? Siyempre po, kung limited lang po yung mga nakakatugtog or nakakakanta, kumusta po sila during that time? Yun yung medyo mahirap sa akin nung during pandemic. Parang namimiss ko sila. Siyempre, ako lang, tapos yung isang singer. Minsan ako lang talaga. Tutukan ko lang ng mic yung tutugtugin ko, nakakantahin ko pa. Nakakamiss sila sa GC nga namin. Hindi pa tayo kakanta, namimiss din naman nila. Kaso wala talagang magawa, lalo na most of them senior na. So, mahirap namin silang palabasin. May mga nagkakanta nun, nung medyo lumuwang na, yung mga teenager, yung mga high school, gano'n. Yun na yung mga pinapagkanta na namin nun. Nakasagsagan din po ng pandemic. Meron din parang balita na isa sa mga choir members po, kasama niyo po sa choir, tinamaan or something na related din po sa... Yes. Kumusta po kayo during that? That time kasi, mag-Holy Week yun Mag-Holy Week yun. Tapos, nangyari nun, linagnat siya. So, nagkaroon ng medyo na COVID siya. So, na-test siya na PCR siya, nag-positive daw siya. So, medyo okay pa. And then, nung late na, biglang nasabi na she passed away na daw. So, naglalakad ako nun sa bahay nung nalaman ko, tinawagan ako nun. Maglalakad ako, bigla na lang ako napaupo sa sahig. Siyempre, yung kasing choir member naman namin yun, siya yung active talaga na hinahanap-hanap namin. Nakikita pa lang niya ako naglalakad doon. Ginagawa na niya ako ng kape. So, sobrang bigat sa akin. So, minsan may part na tumutugtog ako, naalala ko siya, minsan naluluhan na lang, medyo emotional din kasi ako. Kaya, especially dun sa part ng Eid Pami, yan. Siyempre, nilakasan na lang namin yung loob namin. So, parang nung during magkakanta kami, parang hindi naman siya nawala. Feeling namin nandyan pa din siya. So, parang wala lang siya sa practice, absent lang siya, ganun. Ganun yung nangyari sa amin. Tapos, yung part na yung naluwangan na yung konti yung quarantine protocols, kwentuhan, ganyan.
may part na minsan naluluha kami, ganun. Yung naaalala namin siya. Pero pag ordinary Sunday, parang di man siya nawala, ma'am. Parang kasama lang namin siya. Parang may mga sumali pa, bagong member, ganyan. More Limang Siglo and Sensei videos? Visit our social media accounts and don't forget to like, follow, share, and subscribe. You're still watching Sensei Season 3, Their Skills and Talents. Yan, sa mga gusto magpa-print ng t-shirt, tarpaulin, and mga souvenirs mugs, pwede nyo i-chat through my Facebook account. Yan, Good Shepherd Printing Services, makikita nyo sa Facebook. Yan, sinunod ko sa Patreon namin. Kaya mag-PM na lang kayo, Good Shepherd Printing Services. Ano na naman po tinuturuan yung mga choirs mo? Meron po ba kayong mga pinapalog na steps or parang procedures pagka po nagpa-practice kayo? Sa procedure ko naman sa pagtuturo is, una, ginagawa ko sa kanila, may nag-lead ng prayer. So, bago mag-start, yun. So, pagkatapos ng marites time nila, maglilid na ng prayer. Then, vocalization muna. Para, syempre, importante yung vocalization para alam nila nagpa-practice na. Para yung mga vocal cords nila, diaphragm, exercise na sila. And then, during rehearsal proper na kami for a song naman, hindi ko sila ganun pinapahirapan. Siyempre, medyo senior na sila. Pag hindi na talaga kaya, hanggang dun na muna. So, ginagawa ko, minsan, basic lang, all unison or melody. Then, pag may occasion, talagang puspusan naman yung practice namin. May 4 voices na sila, split voice. Kaya medyo may part na doon na sila medyo nahihirapan naman ng konti. Pero hindi ko sila pinipilit doon sa range nila. Siyempre, kung hanggang saan lang sila, doon lang tayo. Pag practice, tuloy-tuloy lang. First song, opening, tapos yung iba, especially yung mga usual na kinakanta na, linalaktawan na lang namin. para yung mga yung mga bagong kanta, mabigyan namin ng time. Kung may bagong kanta, may bagong arrangement, may bagong voicing, yun yung focus namin. Para madali yung practice na nila, para hindi sila ganong antukin. Sa inyo po, ano naman po yung preparation nyo personally sa kunwari ba sa mga practice nyo or before the mass? Ano po yung mga ginagawa nila? Reading the gospel for the Sunday. Siyempre, mahirap mag-prepare ng songs kung hindi mo alam yung gospel for the Sunday. Prefer nila yung nakatugma yung makakantahin sa gospel. So, mahirap mag-line up ng isang song kung hindi mo alam yung gospel for Sunday. Para sa akin yun yung pinakamahirap na manghuhula ka lang or hindi mo babasahin. Mas madali kung babasahin mo yung gospel para at least alam mo kung ano yung kapupuntahan ng kanta. Mas madali siya. Pero pag hindi ka tumingin ng gospel, ang hirap tumanap ng kanta para sa Sunday. Yun yung una kong ginagawa. Babasahin ko yung gospel sa Sunday or yung sa service namin kung anong araw yun. Pagkatapos nun, yung magpiprint na ng kopya. Yun, bago umalis ng bahay, setup ng gamit, yung mga kailangan, usually pyesa. Yun ang number 1 na pinaka-check ko yung pyesa kasi hindi ako tumutugtog na walang pyesa. Even salamat or aleluya, ginupa kalulu, yung mga usual na tinutugtog, kailangan may pyesa talaga ako. Kasi anytime na minsan medyo nakakalimutan mo, may guide ka talaga. So yun yung number 1 na chine-check ko pag alis. Ayun, tapos pagdating dito, yun na. May mga tips po ba kayo na naibibigay sa mga gustong matuto mag-play ng piano or organ? Para sa akin naman, kung tips, patience. Number 1 talaga, patience. Kasi tiyagaan talaga yung pag-aaral ng piano. Pero madali lang siya, kung enjoyin mo siya, isa sa puso mo yung pag-aaral mo, talagang gusto mo siya, kakayanin mo siya. Pero number 1 talaga is patience sa pag-aaral kasi tsaga, minsan maling pindot mo lang, nano ito. Ganon. At saka time. Yun yung number 1 tips namin sa mga tips ko sa mga gusto matuto. Yan, patience saka time.
Ano po yung masasabi niyo po dun sa mga tao na, kunwari sa mga youth po, or dun sa mga bata na gusto din na matuto na mag-play ng instrument to serve the church? Ano po yung masasabi niyo po sa kanila? Halina kayo, punta kayo dito. Ganun. Yun talaga, parang mahirap, ma'am, di ko sa akin, para sa akin, ma'am, parang mas mahirap magyaya papunta sa simbahan, especially sa mga youth. Na-encounter ko yun, parang medyo mahirap siya magyaya ka na, tara, simba tayo, ganun. Parang medyo mahirap. Kaya masasabi ko lang sa mga gustong mag-serve sa'yo sa church is dedication, tsaka time talaga, and medyo may mabagat na obligasyon din kasi, at tsaka malaking pananampalataya. Kailangan number 1 yon para ma-enjoy mo yung serving mo sa church. Number 1 is faith. Ayun. Sabi niyo po kanina, 6 years old po kayo, nag-serve na po. Simula ng 6 years old kayo until now, kung may tatlong words po kayo na may isip, kung ano po yung mga natutunan niyo po sa pagsaserve na simbahan, ano po yung tatlong salita? Una is forgiveness. So, yung forgiveness, number 1 yon. Kasi para ma-enjoy mo yung pagsaserve mo eh. Hindi ka pwedeng magsaserve na may ganun na mahirap, parang may iwasan, ganyan. So, tsaka na-build din yung pakikisalamuha ko sa tao. So, since bata pa ako, so marami na nakikita. Natutulog pa nga ako sa altar nun eh. Yun. Na-build yung pakikisalamuha ko sa mga tao. Yun, pangalawa yun na natutunan ko sa pagsaserve ko. And love. Yun. Number 1 yun. Kahit anong bagay na anuhin mo, dapat matuto ang mahalin mo. Ano man ibigay nila sa'yo na trabaho, family, yan, number 1 ko yun. Para sa akin, natutunan ko sa service ko sa simbahan is yun. Love, forgiveness, ng pakikisalamuha, tsaka yung love. Sometimes, we come across to people and moments without noticing that we are captivated and called to do great things. We are starting to be interested in learning things beyond our imaginations. Until one day, God has shown us the plans He made for us to serve Him and encourage others to do the same. Thank you for joining us in this Sensei episode featuring Mr. Melvin Tolentino, a choir master from Good Shepherd Parish, Pandakaki, Mexico, Pampanga. We hope that this episode will be a guide for you to keep on being curious of the things that has potential, a potential that could mold and build the future that our Lord have prepared for you. See you again next week, and we will continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.